What's up, guys? Sermon here of Raymond's Training Services. Welcome to this tutorial. Today, I will be doing another tutorial. So let's get started and explore everything you need to know about today's topic. So, pag sinabi nating sorting, ang ibig sabihin ng sorting ay yung pag-arrange ng items systematically. So, pwede mo siyang i-arrange in ascending order or in descending order. Kasi pag sinabi natin sorting, ibig sabihin din nun ay ordering. So, dalawa lang po yun, ascending and descending. Pwede rin siyang tawaging categorizing. Ibig sabihin, ginugroup mo yung mga items or yung mga similar items. Okay, so sa example natin dito, so we have here employee number, family name, the first name, the department, the designation, the date employed, the starting salary, and the status. So, kung mapapansin nyo dito sa data natin or sa report natin, dito sa employee number, hindi sila sunod-sunod. So, wala tayong sinusundan dito kung ano yung mauwi na. Okay? So, hindi natin pwedeng sabihin naka-ascending order to. At hindi rin natin pwedeng sabihin naka-descending order to kasi we have here 3, 6, tapos 5, 4, 1. So, dito 30. So, sa family name, kung titingnan din natin dito, hindi rin po siya masasabing naka-sort na siya. Kasi hindi natin makikita dito kung naka-ascending, naka-alphabetical ba po siya from A to Z or naka-descending order which is from Z to A. So, ang gusto kong mangyari dito sa example na to ay masort natin yung data para maging maayos. Okay, so I want to sort it alphabetically or in ascending order by the family name. Okay, so para magawa natin yung pagsusort, since naka-table naman na po yung data natin or yung report natin, at meron na rin tayong tinatawag na header dito, o yung tinatawag natin mga field names, mas madali na kung mag-sort pag may ganon. Kasi ang technique dito, mas maganda, meron tayong mga tinatawag dito na mga field names or yung mga header natin. So to sort, ang gagawin mo lang, click lang natin dito sa employee number or you can also highlight the table, yung buong table, pwede rin po yun. Pwede rin po i-click lang natin yung employee number. Then punta po tayo kay data since our concern is the data here. So click lang natin yung data tab. Then makikita natin dito under the sort and filter na section, andito yung sort. So click natin yung sort. Okay, so as you can see here, ito yung mga arguments or criteria para mag-guide tayo sa pag-sort natin. So, meron tayo dito nakalagay, sort by. So, ang ibig sabihin dito, paano mo daw isusort yung data mo. Okay, so maghahanap siya ng criteria. So, ano po ba ang gagamitin natin dito? So, ang isusort natin, may mga choices tayo. So, kung mapapansin nyo dito, ang mga nandito ay yung mga sinabi ko kanina, mga field name or yung header natin. Okay, so ibig sabihin doon tayo magbabase ng pagsusort natin. So for example, I want to sort it by family name. Next here, in the next column, we have your sort on. So ano yung gusto mong pagka-sort on or ano ang sinusort on natin? Through the cell color ba? Or through the font color? Or through the cell icon? Okay, so I want to sort it by values. Kasi kung for example, may mga color dito yung mga cell mo, tapos gusto mo iso-sort by color, so pwede naman. Pero in our case here, wala kasi tayong mga formatting na ginamit. So I want to sort it by values. And what type of order? Are you going to have the ascending order, which is A to Z, and the descending order, which is Z to A? Or you can also customize that one by clicking the custom list. Okay, so simple lang ang gusto kong pagka-sort. Gusto ko lang naka-ascending order. So I will choose A to Z. Then click OK. Okay, so as you can see here, nagbago na po ang ating data. So in the family name, okay, nakikita natin na una na yung A since pinili ko kanina yung ascending order. So we have your Alejandro. Then the last one here in our list is Trinidad. Okay? So hindi natin pwedeng sabihin agad na okay na.
matagumpay yung pag-sort natin sa ating data. Kasi sometimes, meron pa rin hindi makukuha yung gusto nating mangyari. So, kagaya neto, tama naman siya dito. Pero titingnan natin, dalawa kasi yung Villa Cruz. O, actually, hindi dalawa, tatlong Villa Cruz ang nandito. Ngayon, tama naman kasi Villa Cruz. Ngayon, since nagsusort nga ako from ascending to descending order, sa first name kasi napapansin natin, si Yuri tapos si Abel. So, sino ba dapat mauuna? Is it Yuri or Abel? Okay? So, since kasi nag-ascending order ako, so dapat mauna si Abel bago si Yuri. So, ibig sabihin, hindi pa hindi pa talaga nakuha yung gusto natin mangyari. So, I am not saying na mali yung ginawa ni Excel. It's just so happy na nakafocus kasi tayo kanina only by family name. So, pwede kasi natin ang dagdagan pa, okay? So, balik tayo dun sa sorting. Okay? After that, after nating masort yung family name, in case na meron nga po nagkaparehas ng family name, pwede pa tayong mag-add ng level. Ibig sabihin ng pag-add ng level, after masort natin yung una nating criteria, which is by family name, gusto ko meron pa siyang titingnan ulit na isusort in case na meron nga magkapareha. So, gusto kong isort din siya by first name para ma-check din natin itong kay Ila Cruz. Okay, na dapat sa first name din, in case na may magkakaparehas ng family name, titingnan din natin yung kanilang first name. Okay? Actually, hindi lang po pangalawang level ang pwede mo i-add. In case din po sa department, nagkaroon ng error, kasi nauna gusto mo din na sa department ay ano din sila, ascending order, mauna yung admin, then followed by so kung ano yung gusto natin mangyari. So, pwede ka din mag-add level pa ng isa pa. Okay? So, in case naman na sobra-sobra na at nasobrahan na yung natin, criteria natin, pwede naman natin siyang pipili. Okay? So, ang ginawa natin, sort by family name. The next is then by the first name. The value still on, the sort on is still on the values, and the order is still on A to Z, which is an ascending order. Okay? So, click natin okay. So, try natin i-evaluate kung nakuha na ba siya. So, tatlong De La Cruz, tapos nakita natin dito na una yung Abel and Yuri. Dalawa yung Abel, pero napansin natin dito, magkakaibang mga tao yan kasi yung isa nasa R&D at yung isa nasa sales. So, no need na para mag-add level pa tayo in case na gugustuhin din natin na i-sort din yung sa department kasi dito nauna na si R, kasunod yung S. And that's it for today's tutorial, and I really hope that this tutorial helped you learn everything you need to know about this topic. And if you did enjoy the video, please hit like, and if this is your first time to my channel, please hit the subscribe button to get updated on my next video. And you can also check out my other tutorial videos. And if you guys have any suggestions for the content of our next tutorial, comment it down below. Again, this is Sermon of Raymond's Training Services. Thank you, and see you on my next video.